Hi guys! So, kakatapos ko lang mag-vacuum ng sa office and nalinis na. Arrange ko na din yung background ulit. Tapos, nilagay ko lang yung isang softbox dyan para may space, may extra space. Anyway, mag-grilled ako ng chicken. Kasi meron akong, imamarinate ko pa siya, like, overnight ko sana marinate kaso wala na akong oras kasi hapon na. Tapos may work ako bukas so kailangan ko magpahinga maya-maya after kong maglinis ng bahay at magluto. So, yung gagawin ko na lang is meron akong atsuete, meron din akong lemongrass at then imamarinate ko. Parang mang inasal style na siya na manok. Ano siya, drumstick type part, yung connected siya. I don't know if ikakat ko yun or ano na lang, hindi na. Kasi apat yung 4 pieces yung nabili ko sa Foodline at yun or sa Walmart ko nabili. So yun yung gagawin natin, mag-grill ako pero charcoal yung gagamitin natin kasi meron kami yung sa isang bahay namin, meron kami yung electric pero parang dinonate namin or ang tawag namin may bumili. So kaya ayun, yung gagamitin natin today is yung charcoal na lang. So ayun na, tapos mamaya na ako maligo kasi hindi naman ako magme-makeup kaya nagmukha akong ganito. So guys, naglagay pala ako ng drying lotion sa Mario Badescu pang 3 araw na to, tapos wala na siya, naglaho na yung teka lang, naglaho na yung pimples ko dyan, wala na siya, talaga siya. Tapos parang na-lessen na siya kasi hindi na nga ako nag-consume ng milk. So, ayun na, parang clear na yung skin ko. Tapos ito parang paano na siya malaki kasi to, yan, yung ganito, parang na siya, parang papatay. Ang tawag na papatay. Pero yun, magva-vacuum na ako sa kabilang kwarto. Tapos i-check ko yung manok kung ready na ba siya i-marinate. Hey guys, nasa labas na ako kasi ire-ready ko na yung charcoal, yung uling para mag-start na ako ng grilled. Ito lang yung gagamitin ko kasi ito sira na to. So may bago kaming grilling. So, maglalagay lang ako ng uling. Yan yung gamit namin. Yan, umapoy na siya. So, ano to siya guys, hindi siya parang sa atin yung charcoal, yung sa atin sa Pilipinas na, siya, madaling umapoy. Yun ba yung niya? Ito, kailangan pa talaga siya na masusok pa talaga siya ng apoy para long lasting kasi ito siya. Hindi ko na kailangan ng fan para umapoy na talaga siya. Kailangan I think ililive ko lang siya ng mga ilang minutes para okay na siya. Imo kung itabangan lab. Unsa man na paypay? Or get the meat. No, my job's done. Bebe, get the meat. So, ito yung chicken breast, guys. Nilagyan ko sa husband ko to. Yan yung curry. Ito yung Mrs. Dash. I believe ito yung lemon pepper. Tapos meat tenderizer, garlic powder and onion powder. Tapos nilagyan ko ng pepper. Tapos red chili flakes. Yan yung sa kanya. Tapos yung sa akin ito. Ito yung na-marinate ko na siya ng 1 oras. Lemon pepper, atsuete, garlic, tapos calamansi at toyo at konting vinegar. So yan na yan. Ano na siya guys? Nasa 400 Fahrenheit na yung init ng uling. Here. Yan. Ito na siya guys. Ilalagay ko na siya. Yan. Ang bango ng lemongrass. Ito yung gustong gusto ko to kasi ang bango pag may lemongrass. Ano siya.
Tapos yung sauce, i-ano ko siya sa, parang ipapahid ko siya sa meat, sa chicken, para ano, malalasahan talaga yung ano, marinade. So, yan na siya. Yan. Tapos, yun pala guys, ano yan, potato yan. So, parang grilled potato na din. Yan na yan guys. Excited na ako kasi gutom na din ako. So, ito na yung ano ko, dinner. Tapos, magre-grill din ako ng asparagus mamaya. So, yan na siya. So, I'm gonna grill the asparagus as well. Guys, naglagay ako ng olive oil. Minix ko yung ang tawag nito, yung extra na sauce na minarinate ko kanina. Nilagyan ko lang ng olive oil. Tapos, pinapahid ko siya dyan sa chicken. Yan. Ito na yung asparagus, guys. I-grilled ko lang siya. Tapos na yung chicken breast kasi madali lang yung chicken breast. Ito yung ano, gusto ko yung medyo, ano siya, pagod. Parang yung ganyan kasi gustong-gusto ko yan. Ang sarap kasi. So, yan. Ang sarap niya tingnan. Tapos, asparagus sa side. Nakakamiss din mag-barbecue. Yun kasi sa amin. Before, nagtitinda kami ng barbecue. Yung mga baboy. Tapos, yung chicken feet. Tapos, yung mga tinae. Nagtitinda kami nun, before. So, kaya namimiss ko minsan mag-barbecue, especially yung pork. So, gustong-gusto ko yung pork. Tapos kasi nagki-crave ako ng mga inasal. Kaya, thank God, meron akong chicken at meron akong atsuete at lemongrass. Kaya, tinodo ko na, pinush ko na kasi gutom na gutom talaga ako. Nagki-crave ako basta nagki-crave ako ng pagkain, ko na siya talaga guys. Kinakain ko talaga siya. So, yan na siya. Yan na yung chicken. Gustong-gusto ko to kasi perfect na pagod siya. Tapos ito yung asparagus. Shrimp. Hi guys, kakatapos ko lang talaga kumain. Ang sarap ng chicken. Ang sarap. Tapos magpapahinga na ako maya-maya. Maliligo muna ako. Tapos ang Tagalog nito nagtanaw. Oh my God. Pinapanood ko yung Kadenang Ginto. Yeah, pinapanood ko yung Kadenang Ginto. Kasi, nasa na ako, episode 24 ata. Kasi, nagagandahan ako sa kanya. So, medyo, yung mga shows na pinapanood ko sa TFC is yung, The General's Daughter, tapos yung Kadenang Ginto. Tapos gusto yung Killer Bride na bago. Yun yung pinapanood ko din. So, yan guys, i-update ko kayo mamaya kasi tatapusin ko muna to, tapos maliligo na ako after. Hi guys, so katatapos ko lang maligo at magsa-skincare na ako maya-maya bago ako matulog. Kailangan talaga mag-skincare ako. Kahit pagod na pagod ako, kailangan talaga mag-skincare ako kasi yun yung pinaka-importanting step na lalo na sa marami akong breakout. So kailangan talaga yung skincare. Hindi ako nag-skip ng skincare, especially night time. So yun na guys, mag-8 o'clock na ata. Teka muna, check ko yung oo nga, 8. Yan. Ba yan? Yan, 8 o'clock. Uy, basta 8 o'clock. 8 o'clock na yung oras. 8 p.m. So, yun na yung araw ko, guys. Minsan kasi, pag day off ko, nandito lang talaga ako sa bahay. Like, mag-vacuum, luluto ng, ulam, tapos magtutupi, maglalaba ng mga labahin. Nandito lang talaga ako sa bahay. Minsan, pumupunta ako ng, binibisita ko yung mga kaibigan ko. Minsan, nandito lang ako sa bahay pag
meron talaga akong kailangan gawin sa bahay. Dito lang talaga ako sa bahay. So, ito na yung vlog na to. Napaka-konti lang. Ito lang talaga yung ganap. Wala talagang masyadong ganap kasi nandito nga lang ako sa bahay. Pero yun na guys, like nyo tong video na to, tapos mag-subscribe kayo sa channel ko if wala pa. And I will see you guys soon sa next vlog ko. Bye-bye!